Naganap ang kakaibang kwentong pag-ibig na ito sa pagitan ng isang mangingisda at isang magandang dalaga sa aming probinsya. Kilala ang kwentong ito sapagkat karanasan ito ng isang ninuno sa aming bayan. Isla dito sa amin. Kaya noong araw, ang madalas na kabuhayan ng mga tao dito ay ang pangingisda. Pumapalaot sila tuwing gabi at sa madaling araw naman ay inaahon sa baybay ang mga nahuling isda. Ate Megs, itago na lang natin sa pangalang Manuel yung mangingisda. Sige, ayos yan. Ano naman ang ipapangalan natin sa magandang dalaga? Itago natin sa pangalang Juliet. Oo, sige. Simulan mo na ang kwento. Isang pagkakataon na magdamag na pumalaot si Manuel ay nakakapagtakang wala ni isa siyang nahuling isda. Kaya naman matamlay na dumaong siya sa baybay pagkasapit ng madaling araw. Magbubukang liwayway pa lamang noon. Mula sa may di kalayuan natatanaw niya ang isang pamilyar na imahe at hindi siya maaaring magkamali. Kahit na may kadiliman pa ang paligid noon, ay natitiyak niyang ang kasintahang si Juliet ang nag-aabang sa kanya sapagkat sa ganoong paraan din sila ay nagkakilala noon. Nakatayo to sa baybay malapit lang sa may batuhan. Kaya matapos ni Manuel maitulak ang bangka sa buhanginan ay agad niyang tinungo ang kasintahan. Nakangiti si Juliet sa kanya habang siya ay papalapit dito. Nginitian niya din ang nobya kahit naaalala niya na wala pala siyang huli nung pagkakataong yun. Nung nakalapit na siya sa dalagay, wala sa loob niya na nasabi niya na, "Mahal, wala akong huli ngayon." Sa may kalungkutang tono, tumingin si Juliet sa kanya at makikita sa mata nito na bahagyang nalungkot para kay Manuel. Tahimik lang ang dalaga na tila may iniisip at ilang saglit ay nagsalita na. "Huwag kang mag-alala, ako ang bahala. May pupuntahan lang ako saglit pero huwag kang aalis. Antayin mo lang ako dito." Nagtataka man hindi na nakapagsalita si Manuel at hinayaan na lang na makaalis si Juliet. Lumipas ang mga sandali at malapit nang sumilip ang araw noon. Napansin ni Manuel na papalapit at tila nagmamadali ang mga hakbang ni Juliet patungo sa kanya. Kaya naman tumayo na siya at sinalubong ito. Napansin kagad ni Manuel ang dala nitong isang tali ng isdang balo. Hindi pangkaraniwan ang sukat ng laki ng mga ito kung ikukumpara sa madalas na mahuli ng mga mangingisda na katulad niya. Natuwa si Manuel nung sinabi ni Juliet na, "Manuel, ito na lamang yung iuwi mo sa inyo ngayon." Mataas ang pagkakabitbit ni Juliet sa mga isdang dala dahil mahahaba ang mga ito. Nang iniaabot na niya ang hawakang tali ng mga isda ay tumigil saglit si Juliet at nagsabi, "Manuel, itaas mo yung pagkakabitbit mo sa mga isdang ito ha. Siguraduhin mo na hindi sila sasayad sa lupa." Inantay pa ni Juliet na tumango at sumang-ayon si Manuel sa kung ano ang kanyang bilin bago niya tuluyang ibinigay ang mga bitbit niyang isda sa nobyo. Pagkabigay ay ngumiti ito sabay nagpaalam at mabilis na naglakad papalayo. Habang binabaybay ang daanan pa uwi, hindi maiwasan ni Manuel na pagmasdan ang mga isdang ipinigay sa kanya ni Juliet. Doon lamang niya naisip na kung paanong nangyari na sa loob lamang ng maikling oras ay nakahuli ng ganoon kagaganda at kalulusog na mga isda si Juliet samantalang buong magdamag siyang pumalaot ay wala naman siyang nahuli ni isang isda. Nakakapagtaka ring wala naman siyang bangka na napansin na ginamit ni Juliet sa kanyang pangingisda. Sa isip-isip niya hindi kaya nang hingi ito para sa kanya? Patuloy pa rin si Manuel sa kanyang paglalakad.
At muli niyang pinagmasdan ang mga bitbit na isda at kitang-kita na sariwa talaga ang mga ito. Subalit hindi niya maipaliwanag ang kakatuwang amoy niyaon. Hindi pangkaraniwan ang lansa nito. Kaya naman naalala niya noon ang mahigpit na bilin sa kanya ng kasintahan. At napaisip siya kung ano kaya yung dahilan para magbilin sa kanya ng ganon si Juliet. Dala ng pagtataka, kuryosidad at dahil sa may kabigatan na din ang kanyang mga bitbit, ay unti-unting naibaba ni Manuel ang pagkakahawak sa mga isda hanggang sa ang mga buntot nito ay sumayad na nga sa lupa. Kaya naman napatingin siya kaagad sa mga dalang isda at laking gulat niya na lang nang nagbago ng itsura ang mga ito. Napahinto siya sa pagkakbang at tuluyan na nga nabitiwan ang mga dala niya. Magkahalong gulat at kilabot ang naramdaman niya nang matuklasang naging iba't ibang parte ng katawan ng tao ang mga isdang ibinigay ni Juliet sa kanya. Sayang hindi siya sumunod sa usapan. Sa pagkakaalam ko, hindi sila nagkatuluyan ni Juliet. Wakwak man kasi pala si Juliet. Buti at nalaman ni Manuel. Isa pa, kung nakain daw pala ni Manuel at ng pamilya nito yung mga dala niyang isda, ay mahahawa sila ng pagiging aswang. Parang unfair naman yun. Nakakatakot naman yun. Pero at least nalaman ni Juliet na hindi pala tapat si Manuel sa salita niya. Kasi hindi muna sila nag-uusap ng maayos. Malay mo parang sa Twilight pala, natanggap pa rin kahit vampire. Hayaan mo na. Hanggang ngayon, hindi pa rin natin alam kung ano ba talaga ang naging ending ng love story nila. Siya sige, hanggang dito na lang muna yung aming kwento. Abangan nyo na lang po yung mga susunod na episode ng Style Idol Stories. Well, day.